Mayong hapon mga kapuso, karon nga po na makauban nato ang Officer in Charge sa Community Relations and External Affairs Section sa Zamboanga City Water District aron iskutan ang status sa water supply sa Zamboanga City. Buenas tardes, Sir Raul Ruben Rivera y bienvenidos aquí na One Mindanao. Buenas tardes, también Efren. Sir Raul, this past few weeks at hanggang ngayon, tila nagpapatuloy ang kalbaryo ng ating mga residente sa Zamboanga City dahil sa kakulangan sa tubig. Any update po ba, sir, sa status ng water supply sa Zamboanga City at iilang barangay na po ba ang apektado? Actually, sir, humingi po tayo ng pasensya sa ating mga customers ng Zamboanga City Water District kasi sa nararasan po tayo dito na ngayon ng kakulangan ng tubig because of the El Nino. Actually, no, sabi ng Commission on Climate Change, there are actually 41 provinces po ang apektado dito, and siguro by the end of the month, there are actually dadagdagan po ito, mga 51 provinces pa po. Of the 60 barangays served by Zamboanga City Water District, 51 po ang apektado po ng ating rationing. Sir, speaking of water rationing, kamusta po ang pagsasagawa natin ito? Sa bulk water system po natin na supplied areas, actually, nasa kuha na sila, sir, nasa Scheme 2 ng ating water rationing schedule. Ibig pong sabihin, every other day po yung tubig na dinistribute po natin sa kanila. While on the other hand po, sa Pasunangka Water Treatment, nasa Scheme 1 pa rin tayo. Ibig sabihin po, every day pa rin po yung supply ng tubig, pero po may limited number of hours. Any way, sir, or intervention ng Zamboanga City Water District para ma-address po itong issue? Yes, sir. No, if makikita po natin, sir, no, ngayon, as of today po, no, yung ating normal water level po sa ating diversion weir is nasa 74.20. Pero as of today, nasa 74.06 na lang po tayo. Ibig sabihin parang mas bumababa yung water level po ng ating sa mga rivers and streams natin dun sa Upper Pasunangka sa watershed. Mga mitigation works po na ginagawa ng Zamboanga City Water District for this El Nino. One po, no, ito nga po yung ating water rationing scheme. And other po thing na ginagawa natin yung sa ating dredging system. As well as po, no, may mga water deliveries po tayo. Sir, una na natin na-report na may plano ang Zamboanga City Water District to establish or to construct itong mga production well. Any update about this po? Yes, sir. No, actually, no, nasa kwan pa lang po tayo, no, planning stage pa lang po tayo ngayon. Actually, may ginagawa po tayong pilot drilling dyan sa Mercedes. Pero tinetest pa nila if yung water ba is potable for distribution. Sir Raul, ano po yung message natin sa ating mga water consumers sa Zamboanga City, especially na talagang apektado ngayon? Kailangan po maging kwan po tayo, adapt na lang po tayo ng mga water saving techniques po. Yeah, muchísimas gracias sa Raul Ruben Rivera por el tiempo que ha compartido aquí na One Mindanao.